So what's up mga kapatid, Teachers Daily on the Mix mga kaibigan. So today mag-unbox po tayo ng bigay ng gobyernong ito. Thank you so much DepEd Department of Education for this new Epson L3210 laptop mga kapatid. Sana magtagal ka ng ilang taon. So let's go, let's open this shit man. Ah! Ah! Tangin na yan. Ate, zoom mo yun, zoom mo yun. So ayan mga tol, bubuksan na natin mga tol. Special thanks to Andre Neilmata for the sponsorship, no? Sige Kuya Buya Bambuang, magbuwag na mo. Super shit mga kapatid, let's go. Ito yung tinatawag nilang super shit. Mag-unbox ka ni mo. Kuhan mo. Ultimate focus ba? Pagkabunggal ko yun. Ayan mga idol, sama natin what we have here, manuals, tsaka yung CD. Kaso wala naman tayong yung laptop natin wala namang lagayan ng CD. CD, let's go. We have here the laptop mga bro. Let's open this shit now. Sige, huwag katawa. Here's the shit, bro. Let's open the shit now. Wow! Transaction yan. Kaya, Wow, free by free. Free alcohol. Tulungan mo ako. We have here the manual. Shit. Ayun! Power cord. Nandiyan rin, ba't amoy tamis? Di ara, oh. Di ara. May kasama pang badminton. Di ara, natuwang kuhan. So ayan, printer natin. Thank you so much. Teachers Daily on the Mix.